OFW na talagang nakatutok sa aking career. Talagang kumbaga very supportive na sa lahat ng ginagawa Dumami natin. yung fans ni Kaya si followers Ate ni Helen, Jose. kilala niyo po si Ate. Yana! Si Jolo at si Ran. Good morning po, Mama and Papa. Hindi ka mahabol. Hindi makahabol ang card. Ala na, hindi ka mahabol. Ala, sige! Tira na! You have 2 minutes and 5 seconds. Talagang niransa. Wala na. Abangan nila yung 4 na pamilya pa sa susunod na episodes ng Relax ka lang. Grocery mo, sagot ko. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.